kumain ka gabi sa akin. Tagal na malapit-lapit dito. Ito lang. Barangays. 35 na urban, 31 na rural. So, located po siya sa midsection of the island. So, pwede ko kayo mag-picture dito. Want to go first? Bago po i-discuss yung... Kaya, Jer? Okay. Okay guys, welcome po sa Plaza Cuartel. Plaza Cuartel po is a military camp during the Spanish period. Cuartel is kulungan, ha. Kaya pagpasok niyo po, yung pinipicture natin na parang may window doon kanina, temporary cell po yung ilalim nun, dungeon, kulungan. So, that's the only portion left after the bombing. So, Japanese, Spanish camp siya during their time, kaya nga Plaza Cuartel yung tawag natin. Pero, they went to Iwahig Prison, sila po yung nakasurvive. Yung 11 po na yan. Guys, from here, they were helped by the Iwahig inmates, sinago po sila. Kaya sila nakasurvive. Out of 11, yung unang 6 na na-rest, it was triggered because of what happened to him. Naging isa po sa malaking tulong bakit naging constabulary. So, this is the only portion left after the battle. Binomba po ito. Yun yung reason why our church was reconstructed after World War II. Tinayo po siya noong 1872, siya sa mga missionary. So, tinarget po talaga nila. Kaya it was reconstructed after that. Ang highlight po sa loob, yung mga kahoy sa ceiling, yung mga wood carvings, lahat po yun.
are sleeping. So kung makikita nyo po nakanganga yung mga crocodiles, hindi po ibig sabihin nun nagugutom sila. Ibig sabihin po nun nagre-regulate po sila ng heat sa loob ng katawan nila. Hindi, akala mo, ano, no? Hindi Kaya lagi gumagalaw. ako nakabunga. Bakit? Malaki ba? Gumalaw. Gumalaw ba? It's alright. Yeah. Yeah, it's alright. Nag-i-sleep ba, JC? Oh, yeah? Ay, no, buwan. Ano, gumala pa. Gumala ko yung swing. Talagang, ano, pinaparain What? lang. There's so many. Too many. Crocodile. Reminders po ulit yung ating mga cellphones dahil kapag nalaglag, may cellphone na po ang mga crocodile. Tayo naman pipicturean. Hulog ko si Casey. Ang light po ng mga crocodiles, mga You hold tight to daddy. ang body mass niya kaya nilang i-consume. Kasi po mababa po ang metabolism nila. So, Paano yun? hindi rin po kasama sa mga diet ng crocodiles yung mga tao. Nagkataon naman po na hindi nila alam yung pinagkaiba ng hayop sa mga Ayan, hindi nagagalaw. Ayan. Halos hindi nagagalaw. hindi ng hayop. Saan ka nahuli? Saan nahuli yan? Sa makaraskas po dito sa Puerto. Nakaraskas. Wala po, isa lang yan na napulungan. Doon po yun sa atin. Meron siya isang malaki. Mga products ng mga karet ng crocodiles. Ihawak ako, baby. Dali! Hindi na. Anong feeling na magaspang ba? Medyo sleep naman eh. Hindi naman sobrang gas. Mabigat? Medyo. Pero hindi na nakakatakot. Hindi naman. Tulog ba yun? Ewan ko nilagyan ng scotch tape eh. Okay. You know, there's a tiny one inside. You can't see. Pigeon. Porcupine. Where? Where's the porcupine? Where? There, inside. Ano na kayo daw? Ito mo? Tago eh. You don't put your face too close. It's dirty. Tago. Ano yun? Ayun Porcupine. sa But dulo. Ayun o. Ayun na kayo. Egg! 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 Ito mo? Ba, hindi makita. Eat and drink water. so they can grow. Yeah. And then they will eat a other egg, a little other one. Okay. Bear cat. Makain siya ng banana. Pero pag Socrates ka kaya, para mas mabilis tayo. Malayo lang. Or doon na tayo sa highway. Socrates ka.
Daisy.